Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang May, tambalanista since 2012. Sumulat ako to share my journey. Baka sakaling may kapwa akong tambalanista who needs to hear my story. Kung isa ka doon, kabisyo, ito na ang ultimate sign mo na iwan mo na yung abusive na karelasyon mo. Sisimulan ko ang kwento ko na magtrabaho ako sa Saudi. Unang taon ko pa lang doon, nakilala ko na si Val. Ibang lahi si Val. Gwapo, matangkad, at macho. Una, pasulyap-sulyap lang siya. Maya-maya, nanligaw na. Kaso, bawal makipag-date sa Saudi kapag hindi kasal, kaya nagkita kami ng patago. Sa mga lihim na pagtatagpong yon, may mga nagaganap sa amin. Isang gabi nahuli kami sa supermarket. Nakulong siya ng halos 2 araw. Nakatakas lang ako sa pagkakabilanggo dahil kinuha agad ako ng amo ko. Paglabas niya, kinausap kami ng boss namin. Sa takot na mapauwi sa Pilipinas at masampahan ng kaso, nagpa-convert ako sa Islam at nagpakasal kami ni Val. Iba na pala talaga kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Dahil magkaiba ang aming pananampalataya, kultura at kinagawian, araw-araw kaming nag-aaway. Umabot sa punto na pinagbubuhatan na niya ako ng kamay. Natitiis ko naman dahil mahal ko. Pero kapag naiisip ko na siya ang makakasama ko habang buhay, natatauhan ako. Hindi ko kayang mabuhay sa takot at bugbog. 4 na taon na kaming kasal ni Val nang may naging kapalagayang loob ako na Pinoy. Nahuli ako ni Val kaya sinaktan ako ng todo. Halos patayin na niya ako at inisip na niya kung saan niya ako pwedeng ilibing nang hindi siya nahuhuli. Kinuha niya ang cellphone ko. Pagdating sa trabaho, gamit ang computer, in-update ko ang best friend ko. Sabi ko kung mawala man ako, alam na niya kung sino ang may kagagawan. 2 linggo na lang at magbabakasyon na ako sa Pilipinas, pero hindi ako sigurado kung makakauwi pa ako ng buhay. Minabuti kong sundin ang lahat ng gusto ni Val para maibalik ko ang loob niya sa akin. Ako ang nagsisintas at naguhubad ng sapatos niya. Ang masakit, sinisipa at dinuduroan niya ako pagkatapos. Sa awa ng Diyos, nakauwi ako ng Pilipinas. 3 linggo ko siyang hindi kinontak. Nang magkausap kami, iyak siya ng iyak habang humihingi ng tawad sa akin. Hindi na daw niya ako sasaktan, bumalik lang ako sa kanya. Kahit mahal ko pa, hindi ako nagpadala. Kumawala na ako ng tuluyan. Bumalik ako sa Saudi pero tumira sa libreng tirahan sa trabaho. Nag-file din ako ng divorce para maging legal ang pakikipaghiwalay ko. Makalipas ang 2 taon, umuwi ako ng Pilipinas for good
at bumalik sa dati kong trabaho. Dito nakilala ko si Joshua. Nagsimula kami as friends hanggang nahulog kami sa isa't isa. Inamin ko sa kanya ang lahat ng pinagdaanan ko at kahit anong sumbat, wala akong narinig. Tinanggap niya ako ng buong buo at walang pag-aalinlangan. Nagpakasal kami at sabay nag-apply sa abroad. Kaalis lang ni Joshua papuntang Ireland at susunod na ako sa 1 buwan. Ipinagbubuntis ko na rin ang panganay namin. Para sa mga kapwa ko tambalanista, huwag kayong papayag na abusuhin kayo physically at emotionally. Sabi nga ng friend ko, you get the treatment that you allow. Kaya huwag mong papayagan na tratuhin ka na parang basura. Pwede ka pang lumabas sa buhay na nakakasuka. Kaya habang may panahon pa, umalis ka na at huwag ka nang babalik pa. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Ang inyong tambalanista, May. Hello, May! Mabuti naman at nakaalis ka na sa sitwasyon na yan. So really tama. Itong kwentong ito, itong pagpapaalalang ito ay para doon sa mga nandyan pa rin sa sitwasyon na sila ay inaabuso emotionally, physically, mentally, kung ano man ang klase ng pag-aabuso. It is a reminder and it is a sign. Ito na yung sign kung paulit-ulit ka pang nag-iisip kung dapat ba akong umalis na dito or dapat bang kung nagkakaroon ka pa ng ganyang klaseng doubt, palagay ko ito na yung sign na binabanggit ni Lord or hinihingi mong sign mula kay Lord para masalba ka na sa sitwasyon na yan. Minsan kasi parang naghihintay tayo ng minsan ang layo kagad ng iniisip natin na solusyon sa problema. Binibigay na pala yung senyales, hindi pa natin pinakikinggan. So I guess I would say na may rason kung bakit ngayong oras na ito nakikinig ka ng Tambalan, na-realize mo tanghali na ang Tambalan. Pwedeng ganitong oras nagsisiesta ka pero hindi. Pwedeng ganitong oras bumibili ka ng snow bear sa specific. Ilan? Snow bear 3. Saan nakalagay? Sa nakalagay? plastic labo. Yan. Bumibili ka ng 3 snow bear sa kanto pero hindi. Or di naman kayo nasa kanto, kasakto si ate na nagbebenta sa kanto naka-love radio at nakikinig ka ng kwento na may wagang burnay. Nothing happens by chance. Yes. So ito yung isa sa mga rason kung bakit naririnig mo to ngayon. If you are in that abusive relationship, maybe this is the sign that you are waiting for na wag ko nang patagalin pa, umalis na ako. Alam mo, very good ka, May, dun sa part na kahit nagmakaawa, nag-iiyak, ang dami kong kilalang ganyan eh. Yung nag-iiyak, nagmamakaawa, tapos babalik dun sa dati nilang ugali. Ang galing na na pinili mo yung kung ano yung tama. Correct. Diba? You've made the right decision. Sa true legend. May mga tao talaga na sobrang believer ng sign. May mga tao namang hindi mo naman kailangan hintayin yung sign. Correct, meron din ganon. Kasi evident na yung abuse. Diba? Yun pa lang. Hihingi ka pa ba ng sign kulay violet ka na, diba? Magang-maga. Oo. Nalito na yung mga tao, sino si Barney? Ikaw. Hindi, syempre hindi naman nakakatawa yun, diba? Pero ibig lang sabihin ni partner, parang, totoo naman, bakit ka pa maghihintay ng sign kung color violet ka na? Totoo hindi yun. naman tayo violet di ba? Namamagana palagi yung mukha mo, lagas na lahat ng bagang mo. Correct. Kasi sinasaktan ka, sinasapa ka ng partner mo, ng asawa mo, tapos naghihintay ka pa ng sign. Or di naman kayo nanginginig ka na, every time marinig mo lang yung boses niya, nanginginig ka, nangangatog ka. Diba? May badya na hindi ka makakabalik sa bahay ninyo ng buhay. May pagsabi ka sa mga kaibigan na, diba, na pagka ako hindi na kayo nakarinig sa akin, diba? This is the,
alam nyo na kung sinong hahanapin. Pagka mga ganon, hindi na kailangan ng sign, di ba? Totoo yun, yung naramdaman mo na pananakit emotionally, physically, and mentally. At matindihan, di ba? Enough reason na yun para umalis ka sa ganyang klase ng relasyon. May mga taong nagstay pa rin at naghihintay pa rin ng sign. Desisyon naman nila yun. Di ba? Na talagang hindi alang-alang sa mga anak namin kasi ayaw kong tawaging broken family kami. Gusto ko manatili sa ganitong klase ng relasyon. Well, decision mo pa rin yan. Correct. Although may mga taong takot umalis sa ganyang klase ng relasyon. Dependent kasi feeling nila dependent sila. Hindi natin alam yung rason kung bakit But I think they are afraid or they are scared of going Ano ka out ngayon? of the relationship being a scientist today. Okay. Para at least alam namin na parang dapat ka namin From paniwalaan the ngayon. POV of a scientist Ayan, today. yan. Para alam namin na, okay, dapat natin paniwalaan si Chuper kasi scientist siya ngayon. So, ang feeling Alam mo... niyo naman, araw-araw iba yung role namin. Correct. Oo, Hello. laging DJ. Correct. Hindi kami magtatagal ng 20 taon sa radyo kung DJ lang kami. So, minsan scientist, minsan marites, minsan chismosang kapitbahay, minsan psychologist, doktor. Ayan, dapat ganun. sa mga nanonood sa atin sa FB Live o sa social TV, dapat may nakalagay sa baba natin yung designation correct, natin for today. As a scientist. As a scientist. Hindi namin alam kung paniniwalaan nyo talaga kami. Baliw kami araw-araw. Go. Anong feeling mo? Bakit nagsistay yung mga iba? Kasi they are scared Dependent. of going out of the relationship kasi ayaw tawagin na broken family. Yan. Or parang, ay grabe, iniwanan ka. Alam mo, ayaw nating ma-judge. Correct Pero ka. hindi ba't is it ano ba? Asa ano ka ngayon? Bilang nutritionist Yan, naman. as a nutritionist. As a Nalilito kasi ako nutritionist. sa role ko Oo. Okay. Hindi ba't mas nakakatakot yung magstay sa ganyang klase ng relasyon? Totoo. Na minsan natatakot tayong umalis kasi natatakot tayong husgahan ng ibang tao. Ay, broken family yun, iniwanan nga ng asawa yan eh. O di naman Diba? kaya ikaw naman kasi talaga may kasalanan. Hindi naman ito yung mga splok ng mga ibang tao sa paligid mo eh. Hindi naman magaganyan yan kung hindi ka rin ganun. Yung parang kapag nang babae yung mister, may mga ibang mga marites sa paligid, na mga marisol sa paligid na magsasabi na, alam mo, hindi naman na magbababae yung mister mo kung hindi ka rin naman, kung nag-aayos ka lang, yung sinisi ka pa. Diba? Kasi nga iniisip mo yung sasabihin ng ibang tao, hindi naman laging maganda yung sasabihin ng ibang tao. Totoo yun. So takot tayo sa panghuhusga at opinion na ibibigay ng mga ng ibang tao, kaya nananatili tayo sa isang relasyon na masakit na. Tama. Pero hindi ba't mas masakit kapag nagstay ka? Correct. Diba? Mas nakakatakot magstay. It's more scary to stay with people or with a person who gives you nothing but sadness and pain. And stress and anxiety and everything negative. Diba? Isipin mo yun, araw-araw ko nabubuhay sa takot. Wag lang mahusgahan ng ibang tao. Correct. And then, alam mo, pag nag-decide ka, yung finally, kaya ang prayer mo dapat is magkaroon ka ng lakas ng loob, ng strength to let go of that person. Alam mo, for all Tama yun, it's a strength. Strength. Kailangan mo ng strength to let go of that person. Alam mo, ako based on experience din, partner, yung akala mo, mamamatay ka nang wala siya, nung nagdesisyon ka na finally hiwalayan siya, para ka talagang literal na bunutan ng tinik. Ang Totoo feeling ko nun, partner, para ako nag-donate na mga 6 gallons of blood. Hindi 1 bag, kundi 6 gallons of blood. Kasi ang gaan sa pakiramdam na, all the while, iniisip ko, natatakot ako na husgahan ako kasi wala akong jowa, husgahan ako na ako na naman ng mali, di ba? Pero nung na-let go ko pala siya, mas malaki pala yung yung dagok na bigay niya sa akin na nung finally nilet go ko pala itong taong to, ang gaan pala sa pakiramdam. Totoo Parang feeling yun. ko nung time na yung partner, nawalan ako ng internal organs. Absent sila, natanggal sila. Isipin mo yun, yung kasi magaan pala sa pakiramdam. Yes. Yung ganong klase na pakiramdam, mga kaibigan, na walang burden, wala kang iisipin. Tama. Walang worries. Di ba? Walang panic. Tama yun eh. No? Minsan nangyayari sa buhay natin, yung pangalan pa lang marinig natin, anino pa lang niya, presensya pa lang niya, nanginginig ka Tama. na. Hahayaan mo ba na nabubuhay ka ng araw-araw, ganun yung pakiramdam mo? Pwede ka namang mabuhay nang wala ang mga multong yan. Hindi lang to hindi lang to in terms of relationship Meron ako
akong naging experience in terms of boss. Yung nga, yung parating pa lang siya, yabag pa lang niya, partner. Oo. Actually, anino pa lang ng driver niya. Anino pa lang gulong ng kotse nila, partner. Kasi alam mong nandun siya. Alam ko na, partner. Alam mong magkasunod sila. Sabi ko sa hindi ko maalam kung nako-constipate ako o nayu-UTI ako. Yung naghalo-halo na yung parang yung malaking bituka ko, kinain yung maliit kong bituka, tapos kinain din yung reproductive organs ko, yung fallopian tube. Nagkagulo-gulo na talaga sila. Ganon katindi. Tapos na-realize ko, tapos ang takot ko nun, partner, that time is mawala ng work. Pero na-realize ko nung finally nag-let go ako doon, mas magaan pala yung pakiramdam ko. Wala nga akong trabaho nung time na yun, pero ang gaan ng pakiramdam ko, hindi ako nabubuhay sa takot. Diba? Pwede naman pala mabuhay ng yun walang takot. sa True Legend. Diba? Kaya... So, tama yun. You make the right decision. Wag matakot na mawala ang isang tao kasi takot tayong mahusgahan or sasabihin. ng ibang tao. Lagi namang may opinion yung ibang tao eh. Saka wala, at the end of the day, kanya-kanya rin tayo. Nabuhay. Yes. Diba? So, kailangan na isipin mo yung sarili mo. Kaya parang katulad nung kay May, kung ikaw ganyan ang sitwasyon, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Di dapat hiwalayan mo na yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!